Hi guys. So good evening. Di ba maulan ngayon? Hi. Oh. Now we will crack one egg. So ito yung ihahalo natin sa ingredients ng Mamay, wala akong ramen. Yeah, later. Napapakita ko. Huwag mo galawin yung Wala ko nalalagay. Ikaw. Wow. Wow. Mix mo yan. Diyan natin mahang konti. Malay? Ingay mo. Ate, akin na yan. So, ito na yung cooked noodles. Akin na ate. Oh. So, ilalagay natin. Kahiram ate. Ilalagay muna natin yung cooked noodles. Wow! Sarap. Taste it. Come on. Sige, try it with her. Come on. Ipad mo. Tia. Bilacho. Patapini.